Sa ibang balita naman mga idol, umaabot sa 10 hanggang 20 sako ng basura ang nakokolekta sa lingguhang clean-up drive sa ilalim ng kalinisan program sa mga kalsada at irigasyon sa barangay Toboy, Asingan. Ayon sa barangay, noong taong 2024 pa sinimula ng ganitong inisyatiba alinsunod sa kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan o kalinisan program ng Department of the Interior and Local Government at patuloy na tinututukan ng Barangay Council upang maiwasan ang pagkakaimbak ng mga basura na maaaring magdulot ng pagbara sa daluyan ng tubig at magresulta sa pagbaha. Talamak sa lugar ang mga plastic, diaper at iba pang household waste na tinatapon sa mga daluyan ng tubig. Kaugnay nito, plano pang paigtingin ng barangay ang ganitong aktibidad kasabay ng paggunita ng Zero Waste Month. IFM News. IFM News. IFM.